Hello po, kumusta po? Welcome back po sa Lutong Pinoy sa Amerika. Magluluto po tayo ng beef morcon, pero bukas pa natin siya lulutuin. I-marinate ko lang siya ngayon para mas malasa siya bukas. Meron ako ditong beef na almost 2 pounds. Thinly sliced na po siya. Nabili ko siya sa store ng ganito na siya. Magamitin natin sa ating morcon. Meron din ako ditong black ground pepper, minced garlic, calamansi juice, at saka ang ating soy sauce. Halika guys, mag-umpisa na tayo. Marinate muna natin to, tapos babalikan ko kayo bukas ng morning para lutuin natin yung ating beef morcon, okay? Kumuha lang ako ng malinis na container. Dito natin siya i-marinate. Gusto ko kasi yung may takip. Ito, lagay natin siya dito. Napakalikit na nitong ating beef. Okay. Yan. Lagay natin siya isa-isa. Medyo may tubig pa siya, kaya itatap ko siya sa paper towel. Tanggalin lang natin yung excess water ng ating beef. Tapos ibubuhos ko na itong calamansi juice, soy sauce, black ground pepper, at yung ating garlic. Yan. Haluin lang natin siya ng konti para ibabad natin siya. Tapos bukas ibibigay ko sa inyo iba pang mga ingredients natin. So ngayon ito na lang muna. Babalik po ako bukas ng umaga para maluto natin yung ating morcon. Ang morcon, napakasarap po nito. Pwedeng nyo ihanda sa Pasko. Papakita ko sa inyo yung way ko ng pagluluto ng beef morcon. Okay? Lalagyan na po natin siya ng takip. Gusto ko kasi sipsipin niya mabuti hanggang sa may loob. Ngayon tatakpan na natin siya at ilalagay ko siya sa ref ng overnight. Okay, see you guys tomorrow. Salamat po. Hello guys, good morning. Ito after overnight. Ilulutuin na natin yung ating morcon. Ito pa yung mga additional ingredients natin. Nagamit tayo dito ng cooking oil, black ground pepper, onion, garlic, water, ang ating beef Knorr cube, ang liverspread, tomato sauce, pineapple juice, half cup ng all-purpose flour, ang ating dill pickle, eggs, hotdogs, carrots, at ito yung ating beef na minarinate natin kagabi. Kinuha ko na siya from the fridge. Ayan na siya. At babalutin na natin para ilagay natin itong palaman na to. Pag-check na lang po yung description box natin. Ililista ko lahat doon. Okay guys, mag-start na po tayo. Ngayon ang gagawin natin dito, kukunin natin yung beef dito sa sauce. Tapos ilalagay natin siya sa malinis na plate. Hiwalay muna natin siya sa sauce niya. Yan. Tapos, set aside natin itong marinade sauce niya. Lalagay natin siya mamaya sa ating morcon pag ginigisa na natin. Tatakpan ko muna siya at isa-set aside ko. Kumuha ko ng malinis na plate, nilagyan ko siya ng plastic. Tapos ilalagay natin dito yung beef natin. Yan. Kailangan medyo higpitan natin siya. Dapat wala siyang space. Yan.
handa ganito, pahaba. Para isa na lang. Guys, naghugas na lang ako ng kamay kasi mahirap magtrabaho ng may plastic. Kaya tatanggalin ko na lang tong plastic. Kaya ito, lalagyan na natin ng hotdog, carrot, ating pickle, ay yung ating egg. Lagay natin dito. Yan. Tapos, ano na natin yung beef natin. Yun gagawin natin. Lalagyan natin siya ng cooking twine. Tatalian natin sa dalawang gilid. Saka sa gitna. Kailangan higpitan natin para hindi siya kumawala. Gupitin natin yung excess na tali. Pagkatapos, babalutan ko lang siya sandali ng plastic. Dahil gusto ko talagang mahigpit na mahigpit siya at bilog na bilog. Kaya gaganyanin lang muna natin siya. Gagawa pa ako ng isa para pakita ko sa inyo. Ngayon guys, ito natapos ko na sila, tatlo lang nagawa ko. Ayan. Ang gagawin natin ngayon, itong ating half cup ng all-purpose flour, lalagay natin sa malinis na plate. At ibubuhos ko dito. Pagkatapos, tanggalin natin ang balot nitong ating mga morcon. I-dredge natin siya sa ating all-purpose flour. Dito. So, piprituhin natin silang konti, parang isi-sear lang natin. Para hindi sila magtalsik mamaya.
Ito guys, na-dredge na natin sila sa harina, kaya piprituhin na natin. Ngayon, nagpainit na ako ng pan. Lalagay na natin itong ating cooking oil. I-sear lang natin ng konti yung ating beef. So, lalagay ko na sila. Muna natin sila dito. Ngayon guys, halos patapos na sila. Tatanggalin na natin sila dito sa pan. At magigisa na tayo. Yan, na-sear na natin. Tatanggalin ko lang sila isa-isa. Patayin ko na yung stove. In the same pan, magigisa na tayo ng bawang at saka sibuyas. Lagyan natin ang bawang. Ang ating sibuyas. Lagyan natin ang ating tomato sauce. Ating beef cube. At saka ang water. Tapos, sasabay na natin itong ating karne. At yung ating black brown pepper. Babayaan muna natin siyang kumulo dito, guys. Lulutuin natin itong ating beef. Tatakpan ko muna siya, pakukuluan natin sila. At lulutuin muna natin yung beef natin dito bago natin ilagay yung iba pang sangkap. Tatakpan ko sila for about 10 to 15 minutes. Pero babalik-balik na rin natin sila para maluto naman yung kabila. Okay. Guys, after 5 minutes, bubuksan muna natin siya kasi kailangan natin baliktarin yung beef natin para maluto naman yung other side. Yan. Ngayon, nilalagay ko na itong ating marinade sauce kanina. Yung ating pineapple juice. Para mas masarap siya, mas special itong ating morcon, lalagyan din natin siya ng liverspread. Masarap na itong morcon. Sauce pa lang, ulam na oh. Okay. At takpan ko ulit siya ng mga 10 minutes pa kasi 5 minutes pa lang tayo. Okay. Hinaan lang natin yung apoy para hindi sila mabigla at lutong-luto sila mamaya. Tatakpan ko ulit.
Hinaan natin ng konti, yung mga medium lang. Pagkatapos, babalikan ko kayo after 10 minutes, okay? Alright guys, ito. Tapos na yung ating 15 minutes. Bubuksan na natin siya. Titikman natin kung okay na yung lasa niya. Sarap oh. At nag-thicken na rin yung sauce natin, oh. Yan. Yan ang gustong-gusto natin. Titikman ko muna kung ayos na ba yung lasa niya, kung kailangan magdagdag ng salt. Para sa akin po, okay na siya. Pero kung gusto nyo magdagdag ng asin, nasa sa inyo po yun. At palagay ko, luto na siya at kailangan na nating patayin yung ating stove. Kasi nag-thicken na rin yung sauce niya. Ayan. Off na natin yung stove, tapos hiwain na natin yung ating morcon at nang makakain na po tayo. Kumuha lang ako ng chopping board. Lalagay ko yung isang morcon natin. At chop-chopin natin siya. Pero tanggalin muna natin yung tali. Tanggalin ko muna yung tali niya. Baka makain natin yun. Napaka-tender niya guys. Siguraduhin natin na wala talagang maiiwang tali dyan kasi baka makain natin. Lalo na yung mga bata. Para makita natin yung sa loob. Guys, ito po oh. Tignan nyo oh, napakaganda. Diba? Sasalansan na natin siya sa ating serving plate. Ayan. Ayan guys oh. Guys, ito na po ang ating beef morcon. Na-slice ko na sila lahat. Ngayon lalagyan lang natin sila ng sauce. Alright guys, thank you po ulit for watching. Sana po don't forget to like and subscribe. Ito na po ang ating beef morcon. Paki-check na rin po yung aming other videos. Marami pong masasarap na recipe doon. Pwede po ito sa Pasko. Huwag niyo pong kalimutan guys, lutong Pinoy sa Amerika. Ayan. Tamang-tama po ito sa Christmas. Okay. Bye. God bless po sa ating lahat. Ingat po.